Hello guys, Beyblader Earth here. Ngayon ang part 2 ng unboxing and review ni World Spriggan Tonight Dash 2B. Iti-test pin natin siya guys at test battle lang sa ngayon. Kasi sa next video, gagawa natin siya ng mga battle sa iba kong mga bay. Test battle lang, tapos test spin and test battle, left and right. Yun. Sana mag-enjoy kayo. Don't forget to like, comment, and subscribe. And hit the notification bell para ma-notify kayo kapag may bagong i-upload na video. Yun lang, wait lang. Let's start now. 3, 2, 1, go! Oh. Awesome! Ganda niya pagmasdan guys. Ang ganda, nice. So, ngayon lang pala ako titingin nito kaya medyo kinakabahan. Isa pa. Full velocity launch in 3, 2, 1, go! Launch naman guys ay cash launch. Wala pa nga tayong sparking launcher guys. Try ko makabili. Mag-iipon ako. Nice. Next guys is rush launch. 3, 2, 1, go! Oh. Bumigrip siya sa stadium. Lalagay na natin siya sa left spin guys, test spin. Ito na nga pala siya guys, left spin and attack mode double chassis 2B. Let's start it. 3, 2, 1, go! Isa pa. Launcher. 3, 2, 1, go! Oh, middle. Na-launch ko siya guys sa middle. Kaya, ayun yung natin. Yung iwasan, ayun yung maganda siya kapag defense mode. Dapat i-straight launch nyo siya sa gitna para i-spin lang siya ng stamina. Pero pag tinamaan yan, biging ganyan na rin yan. 3, 2, 1, go! Ayun na ilan. Isa pa. 3, 2, 1, go! Matigaw na yung susunod. Yan siya guys, kasi effective yung launcher ko. Malakas sa left. Pero sana maganda naman siya. Last test launch sa left. 3, 2, 1, go! Yun! Next guys ay babattle natin siya kay Spriggan natin.
Start na guys. 3. Unahin natin si World Spriggan na left spin. 3, 2, 1, go. 3, 2, 1, go. First battle guys. Naka-attack mode na yun si World Spriggan. Bootleg lang pala yung Chosen Spriggan natin guys. Oh, ewan ko sino nanalo, pero sa tingin ko si World Spriggan, left spin 1-0. Next round 3, 2, 1, go. 3, 2, 1, go. Oh, big hit. Sino kayo mananalo? Oh, nakulangan sa stamina. All one guys. Last round 3, 2, 1, go. Oh, sabay-sabay ulit guys, ulit. 3, 2, 1, go. 1, go. Sira tayo lang sa left. Last round natin yan guys sa left spin and papalitan natin siya sa right. Oh, 2-1. Panalo si Chosen Spriggan. Next battle guys is World Spriggan versus Lord Spriggan. This one goes. This one goes. Oh, miss one. Ninakaut niya yung sarili niya. Ulit. This one goes. Knockout ulit. Isa pa. 3, 2, 1, go. Yung bay natin guys. 3, 2, 1, go. Yan. Oh, 1-0 for World Spriggan. Which one goes? Oh, right in the middle. Which one goes? Nakulit talaga si Lord Spriggan mga lodi. Nakulit talaga yan. Oh, 2-0 for World Spriggan. Last round. 3, 2, 1, go. Pahin ka. 3, 2, 1, go. Oh, defense tech talaga. Right in the middle, guys. Nakapasda. And our last round guys is burst finish for World Spriggan. No, wala siyang click guys. Kasi dahil lahat tayo sa burst blocker niya. So
So, yun na yun guys. And suggest na kung sino yung gusto nyong kalabanin sa aking World Spriggan. Suggest na kung sino yung bay. Or next bay, ako na lang pipili. Yung nga pala guys, fake nga pala to. Kaya mabilis siya mag-burst. Pero hindi siya lagi-laging nag-burst. Yun lang guys.